Lo, magandang hapon, Lo. Ano yung ginukuha mo, Lo? Crab? Ano po yung ginagawa niyo? Pwede makita, Lo? Nangungbay ba? Kumukuha pala si Lolo ng alimango. Magkano yung kilo dito, Lo? Pakyaw lang ako beligya. Hello ka English, magandang umaga. Ngayon dito kami sa Samal. Samal, kagabi po kami dumating dito. Ayun, bigla-bigla no. Pero surprising na. Kahapon kasi ka English ng hapon. Nung doon kami sa Pulumulok, tumawag yung pinsan ni Lingling na kung daw bibisita sa uncle nila. Kasi yung uncle niya ay Lingling kasakit ka English. Bumisita kami dito. Nagbiyahe kami ng alas 6 ng hapon. Nakarating kami dito alas 2 na ng madaling araw. Medyo puyat. Pumunta kami dito ka English sa libreng paliguan. Bali kasama ko pala yung mga auntie ni Lingling, tapos mga pinsan niya. Nangandakan niya pa sinabildo. Sinabildo ba? Kaya sana dari daw mga kwan. Ulit. Naligo na sila. Nagsakit isa ka. Wala ka nagtiliga? Wala. Masakit ka tanging. Masakit yung paa ka English maraming mga kural. Pinilas mo. Hindi, okay lang. Kabalo gali kay Lingling magkapakapad, dira na dayon siya. Wala ka lang koy bala. All girls. Ang mga kambal kung to, perdi ka pa lang yun. Tong diwate. Uy. Kadin din boy. Gagawin ni mo mas nanay nga bangka. Bago gani hindi mo. Ay. Bali 7 po kami na pumunta dito, 2 lalaki, tapos bali 5 sila na babae. Nalumbog siya. Nagsakay ka gidman sa akon. Ano? Tara kabalo gali sa. Bay tara kabalo sa sakyan doon. Sakay ka gali sa akon. Wala mo tubig, manang makuha lang kitang mag-ans tubig ko mo. Oo gani no. Subong lang ko naglutaw. De, alin na de. Kalo pa. Oops! Oops! Allah. Bira. Shout out to my boyfriend. I'm here swimming in the ocean. Hi! Bibi. Hindi, lain sa iya. Siriya pang Oh? Iya, si Bibi itong si Stan Baging. Nagtago siya. Sino ang Siriya? Ari, oh, may crab. Ala, ara sa sulod, oh. Ayun. Ari pagido. Ari ang umang. Umang na? Ano na? Umang na siya. Makaon na siya? Aka na. Ara siya nagalangoy. Ang
umang, baskin di na nakabalay mo sulod. Ay, Ah, umang siya. Lang, may ulaman. Hmm? May alimango sa kuan. Nana pag mananagat ka dapat itom kid imong pantalon, itom sa nina, itom imong medyas, no? Bubungkot na kamo, kumisda sila. Fire daw. Ano kon sila? Ang gira ba? Isda. Lo, magandang hapon, Lo. Anong kinukuha mo, Lo? Crab. Ano po yung kinakawa niyo? Ah, pwede makita, Lo? Ah. Ano Nangubay ba? Kumukuha pala si Lolo ng alimango. Magkano yung kilo dito, Lo? Kapakyaw lang ako beligya. Matanda na si Lolo. Ang galing pa magkuha ng crabs. Batay lang itrabaho do. Ilang oras na po kayo na kumukuha ng ganyan, Lo? Ito nga sa oras. Etong anak sa oras. Bigyan natin ng pira si Ludo. Ilang taon na kayo, Lo? 73. Lo, i-kuha. Ha? Pang... Ah. Salamat. apa. Kasapon mo muli. Ugma, Lo. Kaloyan. Tuloy ang baday sa Oh. ulo. May pangbiyaya. Ah. Salamat sa Ginoo. Ako di man po ko taga dito. Tag-asa po. Taga Day ka. Marawi ko. Lanaw. Pero Bisaya ka. Bisaya Lo? ako. Dili lang ko nagdaminyo basta Davao. Mm. Akong mga apelido na akong Garubilyo. Abi ko ang mga taga Marami, mga kuan sila, mga Maranao o mga Muslim tanan. Sagol para sa dato gyapon. Daghan man dito mga Kristiyano gihapon. Oh, dagan. Abuyo, Sa kuan pala ka English sa Marawi, taga Marawi kasi si Lolo. Marami pa lang mga Kristiyano doon, sabi niya. Si taga doon siya. Pero dito lang sila. Marawi ko diri lang ko ninyo sa Davao ba. Unsa imong kuan, Lo, asawa, Muslim o Bisaya pod? Muslim. Ah, Muslim. Pero di mo ko musulting Muslim kay di lang ko pasalamat ani yung Ah, kuan lang na, Lo. pangkape ba. Opo, mangkapi-kapi lang po. Ka basing kaon lang ba? Sige, Lo. Ibaligyan mo na lang sa iban na para makakwarta pod ka. Dito kaluyan. Kung makadagadagan, Lo, ikuan mo lang sa ako, kay paliton na ako. Ganda ka. Ani makasudaan na Ginoo ni. Ano pagluto na, Lo? Lapaan lang lataan. Datan. Pwede adubohon. Di man ta kabalo sa kwan. Manakop ana. Amo na nga Anaan na ko. basi maipit pa ang atong Anaan lang na. kamot. Ba? Ay, ginakwan ni Lulo. Ginaipitan lang ano. Ginaipit siya, oh. Oh. May bakal siya. Adlaw-adlaw ka nga nagakuha, ana, Lo. Pasensya na mga ka-English, Bisaya ang kan ko ba, yung salita ko. Marunong din ako magsalita konti. Ayan. Pero minsan yung istorya ko na Bisaya na kuan, Kuan ba mura? haluan ng Ilonggo. Pakikaw. Sa Bisaya pa pakikaw. Apa. Ako din. Naman ko kuan. Akong pag-umang ko na
sundalo. Dito gyapon na asahin sa inyong Pinoyanan. Sa Takurong Lo. Takurong. Dirigan niya itong aging bulan. Bago pa pong namatay ako asawa doon. Ako ang lingaw-lingaw lang ning ako aba. Testing ka? Antipara? Ah, sige lang. Para makita rin yung isla sila ang dagat. Lo, diri ko lo. O sige, salamat. May pagbiyahe ninyo. Apa, salamat sa Diyos. Punta tayo sa kasama natin. Naawa kasi ako sa matanda. Bago lang kasing namatayan siya, sabi niya sa akin. Bigyan natin siya ng pangkape. Salamat sa Diyos. Buti pa yung mga aso. Wala tayong nabili na isda. Plano ko sana kung may nakuha sila kay English, bibili tayo ng isda. Iwan ko lang yung mga kasama nating mga lalaki. Kasi pumunta sila sa isdaan tapos bibili daw sila. Hindi ko na alam kung makakabili sila. Inaantay natin para dito tayo kakain. Yan. Nagsug ba tayo kung namutan ah? Nag-ihaw tayo. Nagsug ba tayo ng sariwang isda? Magkano yan, bakit kung bili natin? Hindi ko lang alam kasi binigyan ko sa lang pera. Pero hindi ko alam kung magkano. Akit ang kamera niya, no? Luto natin oh. Malapit na. Malapit nang maluto. Kain na yung mga kuhan. Mga palagala. Kain po! Mga tayon. Mga tayon. Mga tayo. Magalit siya. Kain. Kain! Mangan! Hoy, pag-uwa ka mo ah! Mangan! Mga tayon! Mga kakapsat ko nga Ilocano. Kaya kakapsat tayo nga mga Tagalog. Magkain. Gamay lang yung maging butang. Mantayo. Wakarte ang kwan, sili. Sili wakarte, no? Wakahalang ba? Wakahalang. Pwede ko. Wakahalang. Yan na. Kilpon mo na. Uy, kakurog ba? Uy, lamig. Hindi ko nabuong ang mga bagay ba? Ang duwagin niya, abe mo. Abe, hindi isa lang nila. Kalkabog mo ng isa. Anak mo galit. Hindi ko ka-vlog taro kung... Correct. Mga apak ka. Uy, vlog mo makainom ka. Protein vlog ko. Facebook ka doon. Pag-ulit ka ng kamera ni mo ang tasa. May bana man daad ta pero makadumdum sige lang. Halos mo lang ni. Ay, tara. Sorry. Babaw na natin magpalit. Halos mo lang niya. Hindi man tanang yung panahon. Sabong imo pa, buwas imo lang yapon. Imo. Puro lang imo. Duwa, ebe tuyo. Bayabas na bayulit?
Nakikita ko sa nga ba kay Ari wala sa ilan dito ay ang tilog na Hindi mo nakita to kayo na itong bayabas ito. Violet, tubungan niya. may doon na to dito karon lokaton ko ako isa tig sa ko daw. Si dua lokaton ko to niya dua eh. Ano sila ginatanong? Papangisit ni bakit ka? Sunbathing. Namat yan kang English na yung nagtikuran. Mga altaman bakit? Ga! Langga! Dali di! Dali di! Bakit mahal tamdama kastog bakit nga kabil to aquarium? Yan mlamus ba no? Kuha tayo mamaya ka-English ng ganito, nakuran. Ayun natin. Marami pa dito ba? Yung malalaki. Dito banda oh. Lalaki. Pagtaguan ng mga kuwan natin, mga laging crayfish oh. Ito yung magaganda oh. Kuha tayo mamaya. Hindi lang kuwan hindi masyadong na-develop kasi itong lugar na dito. Nakatambay lang. Pero kung malinisan ito, maganda sana ito. White sand. Yan. Galis. Nagabits yung aso. Basta mabalik, basta mabalik. Nagabits. Palaka. Palangoy langoy. Sampung. Ikuha ka? Tigag-tigusan? Hindi na. Yan po yung ano dyan. Yan. Dito po tayo sa island ngayon. Bali dun tayo babalik. Papuntang Davao City. Yan po. Yan. Ano ginakuha mo? Tali. Oo. Para pang tali. Tali yung ganyan. Nalipata ka dyan sinturong ko kayang place. Improvise belt. Exclusive device. Exclusive devices. Nariga tayo nga. Malabusan ka. Ano ko? Lovers in Paris. Magdadalawang buwan pa lang sila siguro yan. No? Dadalawang buwan. Nabati dyan kakadwanin. Ulaton ka mo diskit. Di tatay ka English, di papan kami. Dati nagitulod kanyame. Tatapawid kami. Dagamin titira na baho na ka English sa pinsan ni bakit ko. Bita ko bakit? Nagpaano sila, nagpunta sa Hospital. hindi, nagpa-CT scan. Pina-CT scan yung uncle ko doon sa Davao City. Sinakay nila sa bar. Di kami nga nag-shortcut yung taon ti. Pagsakayan mo. Ay, kapoy magaling magsaka din yung bukid. Pangato. Kaya hanggang ito lang abot video tayo. Hanggang sa muli po. Bye bye.